Bibili na kami ng baby fish. That's already. Ilan? Okay. Ito na yung mga binili namin. Neon Tetra and Guppies. Tapos, cherry shrimp, tsaka blue, ewan kong tawag dun. And then, this Green Danio. Where is it? Nandito sa other side. So, ilipat ko muna sila. Binabad namin sa parang same yung temperature. Kailangan same kasi yung temperature. Sa masters. Yep. Sama-sama nila. Kaya ulo. Here you go. Meron ka na. Nasa kaliwa. Yan. Yan, pasok lang. Pasok Nakuha. lang? Oo. Lahat sila? There you go. Ano ba? Meron pa. May dalawa pa. Ayan. Green Danio. Gusto na asawa ng kulay nito. Tatlo sila. Tumatanong. Oh, ay. Bilis. Isa na, oh. Isa na? Oo. Ano? Ayaw. Oh, shit. Okay. Ayun. Okay. Green na green ano? Oo. Ganda yung kulay na to. Wala pa. Wala pa. Yun. Oy. Kung lima ha. Hirap yata ulit eh. Tagal nyo yung uli ito sa benta. Wala na yung blue. Oh, bilis yan eh. Boom, boom, boom. What are you doing now? Hindi lang dalawa. Nahulog. Pinalik mo na ulit.